Kasi ang pagmamahal, wala yang presyo. Intro pa lang, nagagalit na si Ma'am Trending, ha? No, kalma, kalma. No? De, ang mga bashers, ano yan eh, parang hangin yan sa bakuran eh. No? Wala yang patutunguhan, no? Kundi magkalat ng alikabok. Kung may 5 million ka at gagamitin mo lang ito para iwanan ng isang tao yung isang tao, gamitin mo na lang yung 5 million para makatulong sa ibang tao. Di, totoo, di ba? Pero hindi eh. Mas gusto mo pang manira ng tao gamit ang pera na yan. Hi guys, ako nga pala si Dong A, no? At ngayon sa video natin na to, magkakaroon tayo ng reaction video. And kung mapapansin nyo guys, no, ako po ay nasa channel po ni Ma'am Trending Pia. And gusto ko dito ko na lang din kukunin po yung aking magiging reaction. And gusto ko rin syempre magbigay ng reaction sa mga, yun, sa mga aral din na binibigay niya, no? And at the same time dito sa topic na to, syempre ito yung pinaka-main natin, 5 million, ito yung title ni Ma'am Trending, nakalagay dyan sa baba, 5 million, ayan, para iwanan ni Rachel Siruel, no? Grabe sinabi ng basher na to sa mababayaran ba ang pagmamahal. So tingnan natin guys, first ever, no, ginagagawin ko po ito. At makikita ko na may magre-react sa isang reaction video. Anyway, tingnan natin si Ma'am Trending Pia po ay matagal ko pong kaibigan, matagal na po, no. Actually hindi lang po kaibigan kasi siya po ay naging ninang ko sa kasal. Ayan, di ba? Hello po mga kalingap. Nagkita na rin kami, no? Artista yun si Ma'am Trending, ha? Bungis-ngis yan. Talagang panay ang ngiti. Okay, let's go. Guys, welcome back to my channel, Trending Pia po. Ayan, bago natin i-start ang ating reaction video, pasalamatan muna natin si Lord sa maraming blessing, Lord. Thank you po. Wow. At syempre guys, pasalamatan natin na may-ari na... Si Ma'am Trending talagang likas na maka-Diyos, no? Talagang lagi nagsisimba, no? Puno ng panalangin, na ganun ko siya nakilala, no? Yes. Maraming salamat po sa nagla-like, nagsishare, nagsasubscribe kay Trending Pia. Thank you so much po. Ayan, 65,200 no? Subscriber na po tayo. Ay, wow. Grabe. Maraming no? Maraming salamat po. Thank you so much po. So, ngayon guys, i-reaction natin itong ano, itong basher na pumasok po sa live ni, okay, ni Rachel na pilit na binabayaran ng 5 million, oh, ang pagmamahal ni Bunso. Ay, Diyos ko, ganun ba lang kamura yung pagmamahal? Kasi ang pagmamahal, wala yang presyo. No? Walang presyo ang pagmamahal. Grabe. Intro pa lang, nagagalit na si Ma'am Trending. No, kalma, kalma. No? De, ang mga bashers, ano yan eh, parang hangin yan sa bakuran eh. No? Wala yang patutunguhan, no? Kundi magkalat ng alikabok. No? No? De, ganun naman talaga, di ba? No? Ang mga bashers, parang ano yan eh, parang asong baliw, no? Sa kalye, no? Hindi mo maaring patahimikin. No? Ang paraan na lang, hulihin. No? Okay, let's go. Sabi naman yung nag-comment na yon. Pakinggan po natin. Okay. So, yan. Meron din ako mga insights patungkol sa mga ganyan. Okay. So, tingnan muna natin kung ano yung nangyari dito. Iwan mo na si Ruel. Sino ka ba? Sino ayun ka ba? Gusto nung basher, no? Iwanan na daw si Ruel. Ah, yun pala agad yun, no? Tina mo, medyo galit. Parang nanggigigil si Ate Rachel natin. Pero guys, no, maiba lang, no? Napansin ko lang, no, kay Ma'am Trending Pia, no? Lalong gumaganda, ha? Talaga naka-lipstick, eh, no? Alam, ma'am, big love shoutout, no? Alam nyo guys, ito si Ma'am Pia, no? Simulat sa pool, mabuting tao to, no? Ito yung hindi makakalimot, no? Kahit nasaan man ako na magpunta. Lagi nagpapaalala yan, eh.
Diba? Iwan mo na si Ruel. Sino ka ba? Sino ayun ka ba? Okay. Gusto nung basher, iwanan na daw si Ruel. Hello, bakit naman po? Ayan, wag naman po kayo sana mambars ng ganyan. Gusto niyo po talaga maghiwala yung dalawa. May nakita pa nga ako in comment na nakalagay na mag-ingat daw si Bunso. Parang baka yun din yun. Nag-comment na yun. Baka yun din nag-comment dun sa ano na may something, gayuma, yung ganyan. Okay. Baka yun din yun. No? Grabe mga bashers, no? Kung ano-ano yung mga naiisip. Hindi, sa totoo lang, no? Medyo naihiwagaan na ako sa kanila, no? Kung parang iba na yun. Kung ano-ano na yung naiisip nila, no? Sa punto pa lang niya dito, gusto niyang paghiwalayin yung dalawa. Sana, no? Okay. Sana naman mag-isip ka ng tama. Hinding-hindi yan mangyayari. Ayan. Okay. Ah! Nagpapaalala pala siya. Nagpapaalala siya kasi ano daw, taga-Ronald daw siya. Kinaano. Na alam daw niya na pinagawa yung gayuma para daw mapaghiwalay. Okay. Ang Ruel at ang Rachel. Okay. Ah, siguro kakampe noong nagpagawa ng gayuma. Maybe pwedeng ganun. Pero... gayuma? De, pero ito guys, ito ah. Yung pag-ibig, hindi yan binibili talaga ng salapi, no? Hindi yan nabibili ng salapi, no? Ito ay likas talaga na galing sa puso, na handang magbigay, no? Magsakripisyo, no? At magmahal, no? Nang walang hinihintay na kahit anong kapalit, no? Ganun po yun eh, 'di ba? Kapag hindi mo alam yun sa sarili mo, ibig sabihin hindi ka siguro nakaranas ng tunay na pagmamahal, no? Ganun eh. Kapag nag-aasam ka na ng kapalit, no? Nagiging simula na ito ng hindi magandang imahe sa iyo, no? Kunyari tungkol sa pera, 'di ba? Kapag tumutulong ka, no, tapos nag-aasam ka na ng kapalit, no? Nagiging simula na ito ng hindi magandang imahe para sa iyo, no? Kaya nga yung mga bashers, wala na silang makitang paraan eh para mapaghiwalay yung dalawa, no? Kaya ang naiisip na nilang alas, no? Sukatin sa pera, no? Ganyan kasi guys, kapag kinain ka na ng pera, no? Lahat na ng bagay na gusto mong makuha, pera na po ang sandata mo, no? Pero matalino po yung binabash nila, no? Yung pera pwedeng kitain eh, pero yung pagmamahal ni Rachel kay Ruel, no? Nakakakilig. Na hindi mo kayang kitain. 'Yun yung ibig ko sabihin, 'di ba? So, naitingnan nyo, bakit ganun na lang sila kadesperado na sirain ang pag-ibig? Kasi mayroong tinatawag na insecurity. Meron sila nun. At pag meron ka nito, maaaring gawa ka ng gawa ng mga issues na makakasila doon sa taong kung kanino ka insecure, 'di ba? Hindi ba kayo napapagod? No? Sila po ay naghahanap ng paraan upang ilabas ang kanilang galit o tinatawag na insecurities doon sa ibang tao, no, na kinaaayawan nila, no, kahit hindi naman nila to kilala or kahit hindi naman sila kilala nito, no, basta gagawin nila lahat. Yung iba naman may sariling layunin o gusto nilang kumontrol, no, diba, ng tao. Ang tawag dyan, manipulation, o, diba? At ang mahirap dito guys, pag tinuloy ko pa tong sinasabi ko, no? Mahirap na. Oh, let's go. So, hindi rin natin malala, hindi rin natin alam kung totoo ba 'yon. Totoo ba 'yon? Basta free lang po sana tayo. Free tayo na walang mangyari na ganoon. Okay. Kasi po basta nagpi-pray tayo, hindi mangyayari ang mga bad na mangyayari na 'yan. Ayan, magtibay tayo kay God, ipag-pray natin, hindi po mangyayari 'yan. Grabe, 5 milyon binabayaran. Uy, may pera ba 'yon? 5 milyon. Okay. Doon natawa lang ako kay ma'am, no? 5 million binabayaran, no? Ang tanong, meron ba siya?
Ito na nakakatawa si Mang Pino. Okay. Meron akong pera, no? Kaya kong isampal, no? 1,000 nga lang, no? Isasampal ko sa mga bashers, no? Tagpipiso. Pag million na, taghirap kaya ngayon. San kukuha ng 5 million? Ay, nako. Alam nyo, doon sa nag-comment na yan, ipunin mo yung 5 million na to at tandaan mo, malapit na. Ganito guys eh. Kung may 5 million ka at gagamitin mo lang ito para yun nga, yung katulad nga ng para iwanan yung ng isang tao, yung isang tao. Gamitin mo na lang yung 5 million para makatulong sa ibang tao. Di, totoo, di ba? Pero hindi eh. Mas gusto mo pang manira ng tao gamit ang pera na yan na meron ka, no? At ang tanong, meron ka ba talaga? Hindi, totoo, di ba? Kung ikaw magkakaroon ka ng pera, saan mo ba ito gagamitin? Sa masama? Sa sarili mong kagustuhan? Sa para sa ibang tao? Maraming pwedeng paggamitan eh. Pero syempre, kung ikaw nasa matinukang pag-iisip, alam mo kung ano yung value ng pera na yun. Alam mo kung saan mo gagamitin at dapat gamitin ang pera na yun. Diba? Pero kung ikaw ay hindi nasa matinong pag-iisip, yung pera na yan, ano yan eh, magiging masama yan eh. No? Hindi masama magkaroon ng pera. Hindi masama ang pera. No? Nagiging masama lang kung paano natin siya ginagamit. Ganun eh, tama, di ba? So, may paraan ng paggamit na mabuti, may paraan ng paggamit na magiging masama. No? Di ba? At ulitin ko lang, no? Si Ma'am Trending, gumaganda. Ayan, may mang, ano, malapit na kasi alam ko makakaranas tayo ng mga kaiba katulad ng pandemic, tagkutom, kaya ipunin mo na lang yung 5 million mo. Oh. Ayan, grabe. Oh my God. Bakit ko iiwan? Yes. Walang dahilan. Yes. Sa totoo talaga, nakaka-distract yung mga bashers. You know? Ako rin naman eh, kapag dati guys, hindi nyo alam, sukay kami ng mga live ni Ma'am Trending. Ako madalas ako mag-live eh. Sa totoo, hindi ko may tatanggi sa sarili ko. Every time na may live ako, no, kapag may bashers, no, naapektuhan din naman ako eh. Pero yun nga eh, as a content creator, pinipilit namin talagang iwasan o makihalo, no. Or gumamit ng mga tamang salita, no, kung paano sila alam mo yun, kung paano mo didepensahan yung sarili mo. Hindi naman mali na dumepensa eh. So da siguro nasa tamang paraan lang. Wag lang siguro yung masyado na tayong harsh, ha? No, masyado na tayong matalim din magsalita. I mean, yun nga, may mga mura. Kasi pangit eh, nasa social media ka tapos, putang ina. Gago to. Siguro, hindi yun ang paraan ng kung paano ako idedepensa yung sarili ko. You know, diba? Kung ako ay isang depender, siguro hindi ganun ang aking style. No? Hindi, ganun na lang. So, ikaw kasi pipili ng imahe mo sa mundo ng social media. At kung anumang imahe yun, yun po ay tatatak na, no, sa kung sino man taong makakakita sa'yo dito sa mundo ng social media. At tandaan natin, hindi lang isa. No? Tingnan natin kung ilan yung views natin kada upload natin. Isang maabot to ng 1,000. Sa iba, 1,000,000, di ba? Ganong karami yung taong nakakakita kung ano yung ikaw sa loob ng dito sa mundo ng social media. Sinasabi ko lang naman, diba? So, tingnan natin to. Tama si Bunso. Bakit niya iiwan? Babayaran? Ano yun? Ganun lang kadali? Bakit? Ang pagmamahal ba? Ang kasiyahan ba? Ang kaligayahan ba? Nabibili ba yan? Diba? Grabe. Sana inisip din nag-comment yun. Nakakawala ng gana yun sa nagla-live sa host. Kaya sana, wag naman po tayo laging ganyan. Wag naman po kayo mag-comment ng ganyan. Kayo mga basher kayo. Isipin nyo po yung mga comment nyo, yung bawat sinasabi nyo. Alam nyo po ba nakasalanan yan? Kaya, tigilan nyo po yan. Kasi yan po ay babawi sa inyo. Hindi man ngayon. Totoo tong sinasabi ni Ma'am Pia, no? Hindi. Sa totoo, kung ako bashers, eto, bigyan natin yung sarili natin na hindi, ang hirap eh, no? Pero totoo yung sinasabi ni Ma'am Pia.
na kung bibigyan pa natin ng diin yung sinabi niya, no? Dapat mo talaga siyang ano eh, dapat mo talaga siyang ma-realize sa sarili mo. Tama ba 'tong ginagawa ko? Na nambabash ako ng ibang tao. 'Di ba? Alam mo 'yun, yung salitang pak, gising na. Gumising ka sa kadiliman na 'yan. Nararanasan mo 'yun. Eh totoo, mas masarap kasing maging bahagi ng tagumpay ng isang tao. Yung nagtagumpay yung isang tao at ikaw naging bahagi ka nun. Diba? Ganun eh. Babawi po yan. Ayan. Si Lord po ay hindi natutulog. Kita po lahat ang ating mga ginagawa. Kaya po talagang sana magbago na. Grabe. No? Ayoko nga. Bahala ka dyan. Yes. Bakit kita susundin? Yes. Ano po yun kasi? Talagang pinaglaban niya. Pinaglaban niya talaga sa nag-comment na yon na hinding-hindi niya iiwanan si Ruel. Bakit na naman? Okay. Yes. Bakit niya iiwanan? Grabe naman yon. Binayaran pa talaga? Ganon? Walang ganon. Diba? Ang nagmamahal lang totoo at tapat, hindi mababayaran niya ng pera. Diba? Although sabihin natin, sige, ano lang, parang nang-aasar lang, namimikon lang yung bashers na yon. Wala naman talaga siyang 5 million. Pero the fact na naisip mo yung bagay na yun, normal ka ba? Hindi, tatanong, normal ba yun? Diba? Ako guys, sa buong buhay ko, hindi ko ata kaya magkomento ng ganun sa isang tao. Kahit pa yung tao na yun, hindi ko gusto tong tao na to eh, sa mundo ng YouTube eh. Pero hindi siguro yung magko-comment ako ng gano'n. Anyway, siguro kahit nasa ibang pangalan ako eh. No, kahit gumamit pa ako ng ibang social, ng ibang YouTube account, something ganyan. Parang, alam mo yun, sa sarili mo na lang eh. Parang hindi ko kaya sa konsensya ko yung gumawa ng gano'n. Anyway, iba-iba naman tayo. No? No? Pero, ay, nako. At kahit nga mapera ka, hindi ka pa rin masaya kasi may kulang sa buhay mo. Mm-mm. Yun yung nakakaawa, di ba? Grabe. Ang ano, ang lambot nung nasasabi ko ngayon, at ba yun ang ga? Siguro sinaniban mo ako ngayon, no? Sinaniban. Chukul. Nadadamay, ano? Nadadamay. Yung blessing. Ano damay na, Liz. Ano ba yan? Inahawaan ako ni Langga. Uy, Langga, shoutout. Uy, iniisip mo lang si Langga palagi. Kaya akala mo nahawaan ka. Ganon kasi pag mahal mo eh. Laging nakatatak sa isip mo. Laging naiisip mo. Kasi mahal mo talaga yung tao. Ganon talaga. Matindi yung pagmamahal mo. Kaya laging nasa isip. Ay, grabe. Tiyo ha? Grabe ka na. Grabe na yung epekto mo sa akin. Siyempre, mahal na mahal eh. Actually, kahapon pa to. Katulad sa Reed. Oh, tapon na mo. Nagkakamali na to. Kahit hindi kasama ni Rachel Sirwell, no? Parang kasama na rin. Hindi nawawala, no? Sa bibig. Na bukang bibig. Inaalala, no? Hindi, siguro inaalala niya si Rowell, no? Sa mga ganitong bagay, no? Ito yung sinasabi ko na siguro yung si Rowell kasi, 'di ba, magaling magtapagtatanggol kanya, no? Ganyan, 'di ba? Tuturuan ka ng tamang payuhian mo na ganyan. And siguro na-adapt na ni Rachel yung ganun na alam mo yun, natututunan niya na rin kay Ruel na kailangan mo rin maging matapang, kailangan mo rin lumaban. Hindi ka dapat iiyak lang. Kailangan, di ba? Pakita mo na, pero in a good way, di ba? So, parang ganun. Yun yung sinasabi ko na kung ano yung meron sa isang tao na minamahal mo. Di ba? Napupuno ka rin nito, 'di ba? Nagkakaroon ka din nito, 'di ba? Eh yung mga bagay na tinuturo sa iyo ng isang tao na hindi mo alam, natututunan mo sa ibang tao, 'di ba? Ang ganda ng samahan nila. 'Di ba? Sa red ribbon, red ribbon, red ribbon. Kasi pagbasa ko nung Reed Rebon. Reed Rebon. Minsan nga nagigano, nagiging pareho na sila ng ugali. Di ba, may mga ganun nila. No? Pero totoo yung sinabi ng Piyang.
laging nasa isip. Nagkakahawaan na kayo kasi lagi kayo magkasama. Ayun. So, nakikita na, minsan nakikita mo na si Ruel kay Rachel at nakikita na natin si Rachel kay Ruel. May ganun eh, di ba? May mga ganung ano, pangyayari. Yun lang yun. Kasi mahal niyo yung isa't isa at lagi kayong magkasama. Ganun lang yung bunso. Ako nilang ga. Pero nung siya yung nag-pronounce, ganun din naman. Ano po talaga siguro. Ayan, syempre salamat po sa Crorips family kasi yeah, sila po yung may paggagawa ng bahay si ano si okay, Nanay. Okay. Yeah. Yeah. Hindi ko tatapusin yung video kasi yun lang gusto kong ipunto dito, no. And since si Ma'am Trending Pia naman ay nag-react na din naman, no, sa kabuong video na to, sa video na to, no. Siguro yun na lang din yung ano ko. Yun na lang din yung reaction ko. Sa tingnan pa natin ng kanya. Ayan. Ayan, shout out po sa founder, ayan, Trending Pia, at sa admin Lisa, ayan po shout ayan out at sa lahat po ng members. Thank you so much po. Gusto kong so, siguro ano, gusto ko nang bigyan ng pasasalamat si Ma'am Trending Pia kasi alam mo yun. Yan talaga napakababang tao. Hindi kayo nakakalimutan, no? Kung nasaan siya, no, gusto niya na eh may magkasama pa rin kami dun sa mundo ng social media since magkakilala nga kami, 'di ba? Na gusto niya, no? Alam mo 'yun bilang isang kaibigan na nakikita ka pa rin niya, no? At nakakasama doon sa mundo na ginagalawan niya. And napakabuti ni Ma'am Trending Pia. Ako wala akong masasabi dyan sa tao na yun. And syempre sa mga kapwa ko reactors, no, na nakilala ko sa mundo ng kalingap, no. Siguro agad dito na lang guys, no, yung aking video. So yun na naman yung gusto kong ipunto dito, no, yung about nga doon sa title na ito na 5 million para iwanan ni Rachel si Ruel. Hindi 'yun mangyayari. No? So, maraming salamat po sa lahat. No, hindi ko na patatagalin. Salamat po sa lahat ng mga kay Ruel at Rachel, no, sa ayun, sa pagkakataon na maging reactor nila sa buong kalingap. Hindi ko na patatagalin, guys. Muli ako po si Dong A.